Maganda. Ano na? Yun tayo. Side. May set ka, Em? Ha? Wait, bibigay mo na yung raketa mo? Kaya tayo. Ayoko na. Wow. Ano, hindi mo na ako isi-set. Wow, pink na pink. Sa'yo to. Natalo na ako doon, nakuha na nila yung mga books ko. Pinag-aralan na ni Ma'am Reyna.
Galing nila, no? Sabi na tayo pagkatapos ko. Sa kanila? Hindi, wag yun. Hindi na ako kaya.
Hindi lang kami gantin. Maliit lang kami. Bakit? Bakit? Ay, saan?